kamustahin po natin ngayong uh, hapon yun pong ating mga halaman or yung ating mga seedlings dito po sa loob nun pong ating uh, kwarto kung ano na po ang uh, nangyari sa kanila yan so mag start po tayo dito yan so yan na po yung ating uh, mga talong na nilipat dati. Ang lalapad na po ng uh, dahon, no? ready na po sana sila pantanim kung hindi na kung wala na pong uh, frost. Pero gusto po natin na makasigurado na warm na po yung panahon ah uh, para bago po tayo mag-tanim. Uh, so maliban pala dito sa ating mga seedlings ngayon na nasa loob ng bahay, mayroon na rin po tayong mga nailabas doon po sa ating uh, greenhouse. Tapos, mayroon pa tayo sa baba. So, pagkatapos po natin dito, pupunta po tayo sa baba, sa basement. And, pagkatapos po ay uh, lalabas po tayo para uh, mag po tayo ng update kung ano na po yung nangyari dito po sa ating mga seedlings. Ang taas na nitong ating, ano ah, uh, uh, Thai chili, oh. Pwede na po itong, actually, may mga bulaklak na to, Ayan, oh. Namumulaklak na po siya, oh antas na. So, umabot na siya dun sa ating uh, grow lights. So, grabe, ang bilis niyang lumaki. Nakakatawang uh, tingnan. Grabe, ang ganda. Ang healthy po nila. Wala po silang a uh, insekto. So, lahat po ng ating gulay dito ngayon na nakikita nyo po, uh, wala po itong uh, pataba. Uh, dilig lamang po to tubig lang. So, wala po tayo nilagay dito na kahit ano sa ating mga seedlings, mga kagulay. So maganda dahil wala siyang uh, insekto. Hindi pa siya napasok ng uh, insekto po dito. So ito ay siling uh, panigang. Wow! Ang ganda. Siling panigang po yan. Yung kulay green. ini nga, panigang nga po. Ito naman ay tay chile. Yun yung pahaba. Yan yung ang dami natin harvest last year. Tapos sa gilid, ayay, nagkakaroon na tayo ng mga insekto dito ah uh, fruit fly siguro yan. Ayan, kaya lang na trap naman natin pati sa baba may mga fruit fly din pero okay lang. Uh, na trap naman natin sila o nakuha naman natin. So ayan, parang hindi na sila makadami. Yan ah uh, millionaire uh, eggplant din po yan, mga gulay. Ayun oh, no? ang ganda oh. Wow. Ang ganda nila. Tapos ito sa baba, uh, yung ating ah uh, charapita. Ayan. So, pinapron natin yung kanilang mga ah, dahon. Kasi masyado ng ah, marami. Para makatubo na sila. Makalaki ng kaunti kasi. Yan. Para tumaas ng konti kasi yung kanilang ano, wala pang araw. Tapos, ayun, oh, marami na siyang asanga. So, itong part dito, Adjo Charapita. Yung pinakamahal po na sili. No? Actually, may mga bulaklak na po siya. Oh. Ayan, sana mabuo po para maka tikim man lang tayo. Ayan. Yan yung dahon niya, oh. So, ito ay uh, Tabasco. Yung mga siling uh, maliit. Tapos, dito naman, yun pong ating a uh, long green na eggplant. So, apatan uh, po to sa isang uh, tray. Hindi na po natin ito itatransplant sa ganitong uh, pot. So, pag nilipat natin to Diretso na po siya sa ating uh, garden. Ayan. Tapos another millionaire uh, eggplant dito. Ayan. Ang ganda na. lapad na dahon. No? Oh. Lapad na. Ayan oh. lapad na niya oh. Tapos yung ating malunggay. Look at that. Ang na. dami ng dahon. Pwede nang si siguro dito. Malunggay oh. Wow. Ang ganda ng malunggay natin. Sa baba naman, yung ating ah, uh, to panigang, tapos kain. Ito, panigang po dito. yan. Actually, nabawasan na nga po natin yung mga dahon dahil uh, ginamit na po natin sa pagluto ng tinola. Ayan. yan napuna natin. Natanggal natin ang mga dulo. Pero, ayan. Yan nga po, bigla po silang uh, nagsasanga uh, para na galit. Ang ganda, hanggang sa dulo. Ayan, ang ganda. So, panigang to. Ito naman ay kayin. Tapos dito, ito, kayin din po to siya. Simple na itong dalawang variety. Pareho po sila. Ayan. So, noong March 16. So, isang buwan. Almost mag, isang buwan mahigit. March, April, ah, May na po ngayon. So, mahigit na siya isang buwan sa so, magdadalawang buwan sa 16. So, isang buwan na ito Ayan, kayin. Tapos dito, ang ating ah, ampalaya. yan, yan na po siya mga kagulay malaki na po yung ating pinakita dati na ang palaya so, maliban po dyan na, ang ating mga talong, millionaire uh, eggplant, talong po ito ang lapad na po ng dahon, ang ganda oh healthy, healthy po siya ayan oh, ang dahon oh oh my god, ang ganda ang ganda pero mas maganda pag nasa labas na po to yung ating mga halaman o yung ating mga tanim pati po sa baba ayun na sa taas na po nung ano o oh. nasa taas na ng tulad hindi na po makita wala na pong gaano nga liwanag po dito banda kasi ayun na so kailangan na po natin malinis yung ating greenhouse para mailabas na po natin tong ibang mga halaman po natin pero mamaya pagpunta po sa greenhouse ako, medyo po ah uh, madumi at may mga halaman pa rin po tayo doon So ito, mayroon tayo pa yung lufa or yung patola. May upo po tayo doon. Uh, okra, so halo-halo po yan dyan. So lang ipapakita yan na. Ngayon kasi mga seedlings pa lamang po. Yan, kamote natin. Ayan, no? Oh. Sige pa rin siya ng ano, talbos kahit... hindi uh, hindi uh, hindi nagaanong ana alagaan po natin kasi busy po tayo so nung mga nakarang araw ay busy po tayo sa labas tapos yung ating uh, dalawang tray. Nakadalawang tray po tayo ng kamote pala mga kagulay. Ayan. Ayan. Isang tray po ito. Ayan. Ang taas na po yan Oh. Hadulo na. Ayan na. Gumagapang na Oh. Ready, ready na sa labas. problema ko po ngayon. Hindi ako makadaan dito Kasi may mga pat. May mga, may mga tray. May mga seedlings po tayo. Pero ayan Oh. Ayan. Ayan. Kita naman. Ayan yung ating kamote. Ayan kamote po dyan. Malaki na oh. May mga talbos na nga po. Ayan. So kung mainit lang sa labas ay pwede na po ito natin eh. Tanim po eh, doon. Tai Chili. Ayan. Oh, March 19. Natin na nilipat po dito. Ayan oh. Ang taas niyan halos uh, 10 inches na po yung taas niyan. Or uh, 11. Yeah. Ayan. Ayan oh. Ang taas na po. Ang ganda. Grabe. Wow. Thai chili, yung alugbati po natin no. Oh. So yung alugbati natin medyo binawasan po natin yung dilig dahil sobrang laki na. Ito po kasi yung ulo nating a ah, itinanim yung mga alugbati. So ayan. E check natin yung ano, i-check e po natin yung buto namin yung a uh, ugat niya, ayan. Wala pa namang gaanong uh, lumalabas na mga ugat. Kaya okay pa. Ayan. Hindi ko lang alam kung ano po yung tsura ng ugat niyan sa loob. Kasi walang lumalabas. So baka nasa loob po lahat ang ugat. Nagkumpul-kumpulan po sila doon. So ayun mga kagulay yung, yung ating ah, alugbati or malabar spinach. Dito, para pa tayong, ayan, malaki na po yung ating ah, ampalaya. Ampalaya, ampalaya. Tapos, ah, long green eggplant na naman po to Kailan ba ito natin tinanim? Uh, April 11. Ayan. April 11. So, wala pa siyang uh, isang uh, buwan. Kasi ngayon ay uh, May 4. So, wala pa siyang isang buwan. Ganyan na po sila kalaki. So, pareho siya nung ating... Ito, ito, ito. Ayan. Ayan pareho po sila. Magkasabay po yan natin na So, wala pa isang buwan. And ganyan na po siya kalaki. So, dalawang linggo pa siguro din na po sila kalalaki. Ayan, oh. Dito yung ating apat na tray ng, uy, pa pala, yung ating, ah, uh, makalimutan natin. Pamagtan magtampo, Hindi natin may sama sa update. Yun pong ating, ah, uh, another set, another tray nun pong, ah, uh, malunggay po dito, Parang, ano na siya, oh. Malunggay na to po talaga yung kanyang, ah, uh, itsura. Ayun, oh. No? <laughs> Ang ganda. ah. Uh, tingnan yung ating mga seedlings mga gulay, no. Dito naman yung ating uh, apat na tray. Ayan. ng uh, a ampalaya. Ampalaya, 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 ampalaya. Ang ganda. Sa baba, yung ating a, uh, mm, di ko ma ano yung dulo dun. No? Kasi siksikan talaga. Another set ng uh, millionaire uh, eggplant po mga kagulay. Ayan. Ayan. Kung ano po yung laki ng sarap. So, yung nasa likod ah, uh, ayan, medyo pare-pareho naman po sila. Hindi naman po nagkakalayo ng laki. Tapos, millionaire, I mean millionaire. Uh, ang palaya. Tapos, ang palaya, oh. Medyo legi siya na konti, pero makabawi yan. Sa init lang po yan kasi, Yung mga nandito po dati, sana yung unang ah, batch natin ng Ampalaya. Ah, ito, ito. Dati medyo, same lang din po sila. Yung mga to, dati, uh, yan yung mga nauna, ganyan din po sila pero ngayon, ayun na po, maganda na po. Ito yung unang-unang itrim natin eh, tapos sunod na, sunod-sunod na. Ngayon, hindi ko na alam kung saan na, kung yung pagkakasunod-sunod po niyan kasi pare-pareho na po sila ng uh, laki. So ayan, tapos dito, meron po tayong mga upo. Ayan, upo po ito. Isang tray, dalawang tray ng upo, tapos may kaunting mga, yung natira nating uh, ampalaya. So, pinagsama na lang sa isang tray. nabuhay ano, din, oh. Kahit huli na sila. So, upo. Ayan, nag-start na sila. Mag-sprout, mabuhay. Ayan. Upo. Tapos dito sa baba, yung ating mga melon and watermelon, cantaloupe. Ay, dami. Nakakatawang tingnan. Ay, dami nila. So, gusto ko sanang isa-isahin kung anong mga variety po ito. Kaya lang, bahaba po yung ating vlog masyado. Siguro ko po pagka... Uh, Nagkaroon po tayo ng time. Uh, alamin po natin lahat ng variety po nito ulit. Pasensya na po kayo ngayon kasi medyo uh, haba po masyado yung ating vlog. Pero watermelon, melon, cantaloupe, honeydew, yan po sila. Maliban sa dulo, ayun po ay uh, better melon. Tapos, another set ng ampalaya, mga gulay. Ang dami rin. Puro buhay. Ayan ang ganda. Wow. Ito yung mga small na variety ng ampalaya. Yan, tapos dito, ito yung ating ah uh, okra. Yan. Tapos dito may mga ano tayo, patola. Sa tabi niya, lufa joy, patola. May mga upo sa baba yung ating ah uh, okra. Dito ah, uh, ano dito, din natin ah, uh, ampalaya. Ano, upo, squash shoots, yan. Squash nag na rin po tayo tapos dito meron pa rin another set ng okra ah, jambalaya na variety ayan so palibot na po yan dito meron tayong ah, pipino so wala po tayong grow lights so, okay lang naman yan, ah, yan lang siya so ayan mga kagulay yung ating mga seedlings po ngayon dito po sa loob ng ating kwarto ayan makikita nyo ang dami ang ganda pong tingnan no ayan So baka next year ay magkulang na po yung ating uh, space dahil po medyo marami na tayong itatanim ulit sa ating uh, garden pero sa ngayon ayan ginagawa po natin ang paraan na magkaroon po tayo ng space para po uh, may ilagay po natin sa ayos yung ating mga halaman. So ngayon naman po ay pupunta po tayo din sa baba para magbigay din ng update yung ating mga halaman o yung ating mga seedlings na nasa basement po. Ayan. Ang ganda din tingnan, no? Okay, so nasa baba po tayo ngayon. So kung makikita nyo, medyo buwas na po sila. Kasi yung ating mga seedlings po dito ay nailabas na po natin. So nung una, yun nga po, medyo naglagas po yung dahon ng ating, uh, ano po dito, ah uh, um, tomato, ating uh, kamatis. Pero ngayon, ayan po mga hagulay, oh bumawi po siya. Ayan, gumanda po yung kanyang tubo ulit. Ayay ka, Ang ganda. <laughs> Ang lalaki na. Oh my. Nakakatuwa uh, tingnan mga kagulay. Oh. Ang ganda. Ang lalaki, Ang lalaki na. Kahit medyo legi siya ng konti. Pero once na mailipat po natin yan sa... Uh, labas, ah uh, bigla po yung bubulusok po ng lalaki. Uh, Ante pa po tayo ng mga ilang-ilang ah linggo. And, alo uh, at tal. <laughs> Yan po ang ating tanglad, Oh. grabe. Ngayon, ang ganda na. Alalaki, ah, lusog. <laughs> oh, puno po niya, Oh. One, two, three. Nagsasanga na po siya. Ayan, may mga sanga na ng konti. May mga runners na, Oh. Ang ganda na. Kaya mas maganda pag nagtanim po tayo, hindi lang po isa sa isang apat. So marami po, sampo, or kaya lima, or anim. Para pagka nilipat po natin sa labas, ayun, dikit-dikit po sila at uh, marami po. Kasi kung isa lang, okay naman siya. Kaya nung nakaraang taon, isa-isa lang din yung ating pagtanim. Pero nung nilipat natin sila dun sa grow bag, uh, naglagay tayo ng uh, apat or limang uh, pat na tagi isang puno lang yung laman. Kaya ngayong taon, ayan, medyo nalaman po natin kung paano po magtanim ng uh, tanglad. Kasi ito po yung second, pangalawang beses na tayo po ay uh, nagtanim po ng tanglad. Tapos dito naman sa baba, ayan, same pa rin yung ating mga <laughs> andaming bulaklak. Oh. <laughs> Kahit makapulang sana ng kaunti ay okay na. Andami oh. <laughs> oh my God, look at that. Andami niyang bulaklak. Ang daming uh, bulaklak ng ating ah uh, pamatis. Ayan. So, ito yung ating mga ah, uh, sa malaking pot or sa labas na. Tapos dito, merigold. Tapos, ang marasano na kamatis. Medyo siksikan po sila dun. Ito na po yung ating uh, cabbage. Ayan. Nailabas na po natin. So, maghahapon na po silang uh, nasa labas ngayon. Ayan, hindi na po natin sila pinasok. So, mamayang gabi, saka pa lang po natin sila eh, babalik po sa loob. So, medyo na nilaw yung kanyang dahon pero okay lang po yan. Same din po yung nangyari sa ating uh, cabbage uh, last year pero maganda naman po yung kanyang naging tubo. At uh, pag-harvest naman po tayo ng uh, medyo maganda. Ayan, tapos sa loob, ayan na po kailangan ko itong ayusin dito ngayon para mailagay natin or mailipat natin yun pong ating ibang mga halaman na naandun po sa loob kasi bukas or sabado magtatanim po tayo pa ng uh, iba't ibang uh, gulay pa may mga pinapatubo po tayo dun na kailangan na pong uh, mailipat bukas or sa sabado Ayan, ang ating sili. Ito yung mga nauna na dito, mga pioneer. Ito, 1, 2, 3, 4, 5. So yung naan doon, yun po yung bago sa so, Thai Chili, uh, Tabasco, Siling Panigang. So ayan yung, uh, ayan o. Ito po yung kanyang resulta pagka nalabas po natin medyo nangihina po siya dahil iba po yung uh, temperatura or uh, klima dito po sa labas. Kaya mas mainam talaga na ilabas natin yung ating mga seedlings bago po natin yung itanim para maka-adapt po sila ng ah uh, klima dito po sa labas. Pero hindi, ayun na hihina po pag nilipas pa sa si garden. Ah, uh, hina po yung kanilang paglaki, ano na pagtubo, maabala. Yan. Tayo makadaan kasi punuan ito ng ating ah uh, blue tarnado. Medyo nang hina yung kanyang dahon pero okay lang yan. Yung ating abel uh, paper po dito. Ayun. Yan, ganda. So nalabas natin to kanina, kanina ng umaga tapos yung akala natin, natalong natin, na namatay, ah uh, nabuhay siya, bumawi siya, yun oh, ay, bumawi po siya mga gulay. So, nung nakaraang, uh, nakaraang, kailan ba yun, 3 uh, days ago or 4 days ago, yeah, nung lunes, yun, nang nilabas natin to nung linggo, pagka lunes, medyo pumangat yung, yeah yung kanyang dahon, nasunog yung mga yan, nasunog po yan, pero ngayon, nakabawi po siya o gumanda yung kanyang tubo so ito panigurado matibay na po to siya kasi nag minus 4 noon tapos kung yung mga temperature natin dito nasa plus 1 lang or minus 1 so kayang kaya na po niyan kasi ang pinaka maximum niya na lamig nung inabot niya sa dito sa greenhouse ay minus 4 so minus 1 is okay lang sa kanya yan yung ating ah ito siling panigang Ayan, panigang nga po mga kagulay panigang ayan o oh. pansigang ayun ayan okay na maganda na so kayo na lang ito nilabas panigang tai chili blue tarnate ayan o oh. Ang haba na po yan o oh. so kung itong mga to kung nasa loob pa siya ay naku napakarami po kasi ilang tredin po yan nandito po ngayon sa labas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 11 oh, oh. <laughs> Busy po kasi tayo mga kagulay sa yung pagkakot ng lupa, paglinis ng garden, paghahanda ng taniman Kaya hindi po natin uh, medyo naasikaso asikaso, yun po ang ating uh, greenhouse Pero ngayon dahil malapit na akong matapos dun sa aking ginagawa sa ating uh, taniman, sa ating rest bed uh, Maayos ko na po ito dito So ayan mga kagulay, no So abangan nyo po yung ating sunod na update tungkol dito at kung ano po yung mangyayari sa ating uh, garden sa mga susunod na linggo or na araw. So ayan. So nasa greenhouse na yung ating uh, senya. Pinakita, pinakita ko yun yung una. Yung ating tay chili, siling panigang, bell pepper, talong, alugbati. Yan. Blue tarnate. Yan. Yun yung, uh, yung, sa gilid yung ating ah uh, uh, strawberry. Ayan bell paper. Ayan. So, and po muna makagula yung updates ating uh, mga siblings. So, hanggang sa muli po. Thank you for watching po ulit. And uh, magandang uh, gabi. At maraming salamat po.